Hi! Annyeonghaseyo! This is Pinky and I'm here in Myeongdong, South Korea right now. And my friend and I went to Daiso kanina lang kasi lakas ng ulan so hindi kami makapag-outdoor shopping. So we went to Daiso and nandyan lang siya sa tapat ng hotel namin. It's an 11-story store. So, nakaayos na siya by section, by floor. Tapos, ang daming tinda, nakakataranta. Anyway, I want to show you some of the things that we bought from Daiso. So, hindi lang sa akin itong pinamili ko. Kasama yung aking BFF. Dalawa kaming namili. So, let's start with this one. Gloves. Binili ko to for my BFF kasi nawala niya yung kanya nung nag-tour kami. So, it's only 2,000 won. So, parang 100 pesos one pair. Although, hindi ganito yung nawala niya. Pero maganda to kasi ganito siya. Sobrang helpful. Yan o. So, kapag ka nagte-text, mas madali compare dun sa gloves na may, ano na siya, may parang pang-touch ng screen ng mobile phone. Mas gusto ko to. So, 2,001, 100 pesos. And then, syempre, para sa aking doggy, I bought this toy. So, it's only 1,001, 50 pesos. Less than 50 pesos. And, eto, super cute. Pang Christmas ni Basti. Pang Christmas ng dog namin. Sa Santa siya ngayong Pasko. It's only 3,000 pesos. Large na siya. So, ayan. Para kay Basti. Basti, the cute doggy. Cute! Excited ako. And then, syempre may nakita rin akong cute na necklace. Ito, nag-iisa na lang kanina kaya kinuha ko na. Ayan. So, it's only 3,000 won. Gusto ko na itong gamitin bukas. Tapos, ito nirecommend sa akin ni BFF. Di ba, Day? Container siya for makeup cleanser or facial cleanser. So, sabi niya dapat liquid yung ilagay. Yung uso to ngayon, di ba? So, first time ko gagamitin. And it's 2,000 won. And then, may nakita pa ako doon na mga hand creams. Ganyan siya. Oh. And it's only, I think, 1,001 lang to. So, bumili ako ng 3. Ayan, iba-ibang scent. Pwedeng pang gift. Pang pasalubong. Tapos, sa food section, halo-halo na to ha. Ito, may nakita akong cute na candies. 1,000 won lang. So, tatry ko. Maganda to pang baon-baon pag nagta-travel kasi madali ako mahilo. So, kailangan ko ng candies pagka hindi ko gusto yung amoy ng sasakyan. And then, syempre, yung popular dito yung pepero. Ang dami-daming flavors, pero try ko 2 lang. Yung favorite ko na almond. And then, itong isa, choco cookie. So, 1,000 won each. Tapos ito, kasi gusto ko talagang mag-try nito. Yung shoelace na hindi mo na i-lace. na hindi mo na i-tie. So, ganyan pala yung itsura niya. So, patry ko din to bukas. Sa rubber shoes ko. And then, ito, interesting. Paper soap. So, ganyan siya. Tapos, so ito lavender, and then merong rose, tapos itong isa jasmine. So, nakaka-curious eh. So, papel siya. Maganda to pag nagta-travel, nung hindi ka na, kasi space saving siya, pwedeng ilagay sa bag. So, may soap ka sa bag. So, gusto kong i-try. Kaya bumili akong 3. Tapos, ito, try namin. Parang stylus siya. Pang mobile phone. So,
Bumili kami tig-isa. Ito sa kanya, kay BFF. Ito sa akin. So, hopefully mag-work sa phone namin. Android naman kami, so mas friendly si Android. Tapos, ito pang tie ng cord. Ay, ito pala 1,000 won. Yung kanya. Itong sa akin, 3,000 won. Yan. Tapos, bumili siya ng, si Baday, bumili siya ng ito, magic tape, pang tie ng cord. So, it's 3,000 won. Ah, no, 1,000 won pala. Sorry. 1,000 won. Ilan na siya? Marami to eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. Yan. And then, ito pa, isa rin yung same din, same yung function. And it's 1,500 won naman. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pieces, different colors. Next. Patingin, Day. Pakita natin. Let's see. Pakita natin. Pakita ko dito. So, ito, binuksan na niya yung kanyang parang stylus. Ang galing! Ang galing, oh. So, let's try the... What do we try, Baday? Where's your calculator? Here. Kita ba? Hindi kita eh, sayang. Masyadong kita sa... Huwag na lang nga. So, ito. Basta gumagana siya. Gumagana siya. Ayan o. Nag-move. Ang galing. Hindi niyo masyadong kita. Pero, okay ito. Parang stylus. Galing. Goodbye. Pakabalikan namin to sa Daiso. And then, what else did we buy? Ito siya, bumili siya ng whistle. So, 1,000 won lang yan. Madami siyang binili for her gasoline station and mga pamangkin. Bibigyan din niya. And then, yung kanyang pamangkin, dahil nagpabili ng calligraphy pens, pinakyaw niya lahat ng klaseng calligraphy pen. Binili niya. Ito, 1,500. Ito, 1,000. So, ito, iba-iba siya ng, ano eh, ito manipis. Ito medyo mas makapal yung sulat. Tapos, ito dalawa na siya in 1,000 won. Tapos, may isang set na, I think colored to, based sa itsura niya. 2,000 won. Apat na yung laman. So, meron black, blue, red, and green. So, what else did we buy? I think that's it. So far, medyo madami kaming binili na anik-anik. And I think we paid 40 plus thousand won for all of this. Ay, ito pa pala. May pahabol ito. For her mom, bumili siya nitong pen. Parang, hindi naman siya highlighter. Colored pencil. Ayan. Colored pencil para sa kanyang mother dear. So, one set of 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces, nakasulat pala, is 1,000 won. Mura lang. So, nakakaaliw mamili doon. Parang kahit tigta 1,000 won siya, dami mong mapapabili ka ng madami. Magugulat ka na lang sa cashier pag nagbayad ka na. Ching, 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 ching. So, yun. Tapos ako, nagkamali pa ako. Pumila ako doon sa... Hindi ko kasi nakita. Pumila ako doon sa walang pila. And then when I was, when the girl was already punching the items that I'm buying, she saw me na meron akong hawak na credit card. And then she said, credit card should be on the other counter. So, nagbayad na lang ako ng cash. So, dahil mamadali kasi akong magbayad na. Hindi ko nakita may signs pala na cash and card nakahiwalay. So, anyway, so that's my haul for Daiso Myeongdong. And maganda doon, if you get a chance to go to Myeongdong and pass by Daiso, madami kayo mabibili na mura lang na cute items, meron ding food, household, may beauty products, merong pang pets,
Ang dami, iba-ibang klase. So, you should go to Daiso when you're here in Myeongdong. Thank you for watching. Bye! Annyeong! But wait, there's more. Wala lang. Gusto ko lang ipakita yung binuksan na namin kasi ito yung stylus na binili ko yung worth 3,000 won. So, ito yung stylus niya para sa touchscreen ng cellphone, ng mobile phone. Pero pag inopen mo siya, ayan o, may USB chuva siya. Tapos sa kabila, yung pang Android naman. Ayan. So, trinay ko, pwede siyang charger. So, like ito, try ko dito sa pocket wifi. Okay. And then, sa power bank. Okay. Yun. Nag-charge. Okay. So, nag-charge yung aking yun. Charger din siya. Ang galing, ang galing, ang galing. Naaliw lang ako. Tapos, pinuksan ko na rin yung paper soap. Nakakaaliw kasi. So, pag inopen mo siya, ayan o. I think may 15 pieces siya na laman. So, pakita ko ha. Ayan o, manipis lang siya. So, ito yung soap mo. Mabango. Ito rose tong scent. Ang bango. Tsaka nakakaaliw kasi gusto ko to. Pwedeng ilagay sa bag. So, anytime, may dala akong soap pag kailangan kong magsabon ng kamay. Mahilig akong magsabon ng kamay. So, may soap na ako. Yun lang. Thanks! Annyeong!